sa biyaya ng buhay na patuloy naming nakakamtan sa araw-araw ng may kalakasan at katatagan dahil sa pag-ibig na iyong inialay. Salamat po, Ama, sa iyong banal na salita na nagbigay sa amin ng buhay, pag-asa at katatagan upang ikaw ay kilalanin namin ng lubusan. Salamat po, Ama, sa mahabagin ninyong puso na muli ninyong ipinagkakaloob ang nobenaryong ito upang maipadana ang manaming lubusan ang walang hanggang pasasalamat sa iyo. Ama, sandali pong ito, inihingi namin ng kapatawaran ang lahat ng aming mga pagkakasala, ang mga kaluluwa sa purgatorio at ang mga abang kaluluwa na naghuhumiyaw, humihingi ng awa na sila'y hanguin mo sa apoy ng impyerno. Patawarin po ninyo ang mga anak ninyo na hindi binigyang kapahintulutan ang sanggol sa kanilang sinapupunan na maisilang sa mundo. Higit sa lahat, Ama, patawarin niyo po ang mga anak mo na hindi nagtitiwala at naniniwala sa iyong banal na espiritu na nagbibigay tanglaw dito sa mundo. Ama, sa sandaling ito, kami ay nagsusumamo at nagliniklohod sa inyo. Abutin niyo po ang mga anak mo na naliligaw at di kumikilala sa paghahari mo. Bigyan niyo po sila ng sapat na talino upang kilalanin ang katwiran mo at maisaayos ang kanilang pamumuhay nang naaayon sa kalooban mo. Pangalagaan niyo po at patatagin ang kapatirang Divine Mercy, ang aming mga gawaing pangkabanalan na maglalapit sa amin sa iyo. Gayun din po ang taong kinalugdan mo, ang aming Apo Kunching, sampu ng mga lingkod mong hinirang mula sa iba't ibang dako ng apat na sulok ng mundo, na patuloy nilang maibahagi sa mga anak mo ang iyong banal na salita upang kilalanin ka ng lubusan na ikaw ay Diyos na buhay na dapat naming asahan. Naway madama namin sa tuwina na kayo ay naririto, hindi mawawalay ngayon at magpakailanman. Amen. Panalangin sa pagdinig na mabathalang awa sa iyong kahilingan, tayo pong lahat. O Panginoon naming Diyos, ningapin niyo po kaming mga anak mo na nangangailangan ng iyong awa at habag. Taos puso kaming nagsisisi sa aming mga kamalian sa buhay. Nananalig kami at nagtitiwala na kami ay iyong kahahabagan at hindi ninyo bibiguin kailanpaman. Sa pangalan ni Kristo na bugtong na anak mo na nagbigay sa amin ng buhay, dahil sa aming mga kasalanan, kami ay umaasa na diringgin mo ang aming mga panambitan. Sambintin ang iyong personal na panambitan. Patuloy niyo pong dagdagan ang pag-aawa mo sa bawat isa sa amin, upang sa iyong grasya ay mabuhay kami ng may matibay na kalasag sa aming buhay. Nawa ang iyong walang hanggang pag-ibig ang maging kunla ng bawat isa, upang mapalaganap ang paghahari mo sa mundong ito. Amen. Mga papuri ni Apo Kunching sa mabathalang awa. Mabathalang awa, dumadaloy mula sa puso ng Ama. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, ang salita mo'y bumabalong kay Apo Kunching, ang taong kinalugdan mo. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, kalooban mo ang maghari at siyang manguna sa tao. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagbibigay tanglaw sa mga naliligaw. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagbibigay tanglaw sa sandali ng aming kalituhan. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, takbuhan ang mga nawawala ng pag-asa. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, tagapag-aliw ng
mga nalulumbay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagbibigay ng pangaral, gabay at patnubay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagbibigay katatagan sa sandali ng mga pagsubok sa buhay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagtuturo ng kaparaanan upang mahulagpusan ang mga balakid sa buhay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagahango ng aming mga kasalanan at nagbibigay ng aming kahilingan. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, pag-asa ng mga kaluluwa. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, pananggalang sa lahat ng tukso. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, pinagmumula ng mga milagro at hiwaga. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, kapiling sa bawat araw ng aming buhay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagpapalambot ng matitigas na puso. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, iniaangat kami sa lahat ng hirap. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, tagapagbuo ng pamilyang wasak. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, pahingahan ng mga nilalang sa gitna ng takot at pangamba. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nakasama namin sa buhay na walang hanggan. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, kapiling namin sa oras ng aming kamatayan. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, pinagbubuhatan ng kapayapaan at kagalakan sa buhay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, na yumayakap sa amin sa sandali ng aming kapighatian. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, matamis na pag-asa ng mga nagdarahop sa buhay. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagpapalawak ng aming pangunawa sa aming kapwa. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, sandigang bato na walang katibagan. Kami nananalig sa iyo. Mabathalang awa, nagtuturo sa amin ang mahalin ang mahirap mahalin. Kami nananalig sa iyo. Panalangin sa mabathalang awa tayo pong lahat. Mabathalang awa, batid namin na kayo ang aming sandigan. Ang iyong awa ay di mapapara magpakailanman. Sa kabila ng pagkukulang, tingnan niyo po kami ng may pag-ibig. Patuloy niyo po kaming kaawaan sapagkat kayo lamang ang aming pag-asa, lalo na sa sandali ng kagipitan. Wala kaming tatakbuhan kundi kayo lamang. Ikaw ang tanging pag-asa ng mga makasalanan. Ikaw ang tanging liwanag ng nadidiliman. Ikaw ang pahingahan ng mga nalulumbay. Ikaw ang kapayapaan ng mga nalilito sa buhay. Ikaw ang katahimikan ng may bagabag na kasisipan. Ikaw ang nakababatid ng aming mga kahinaan. Ikaw ang nagbibigay lunas sa lahat ng aming pagsubok sa buhay. Lubos ang aming pagtitiwala sa iyo. Marapatin po ninyo na isuko naming ganap ang aming sarili sa iyo. Amen. Magsitayo po ang lahat. Panalangin at mensahe ng banal na espiritu sa ikapitong araw. Madaling magpatawad kapag hinahanap mo ang katwiran ng Ama at natatanggap mo ng ganap si Kristo sa puso mo. Napakadaling magpatawad sapagkat di mo matatanggap
tanggap na may nagagalit sa iyo, sapagkat ang nais mo ang lahat ay malugod sa iyo. Hindi baga ang salita, 70 beses mong patatawarin ang kapatid mo. Bakit hindi mo magawa ito? Nasaan ang kahilingan mo na pagalingin ang katawan mo? Nakasadlak sa pagdurusa sapagkat ito'y ang parusa. Mapagmahal ang ama, mapagkalinga ang ama, mapagbigay ang ama, mapagpatawad na totoo. Subalit mga kapatid ko, hindi ninyo alam ang mga gawa ninyo. Hindi mo alintana kung masasaktan ang kapwa mo tao. Magpatawad ka at patatawarin ka. Sino mang magpatawad, patatawarin ng ama, sapagkat walang tao na hindi nagkasala. Kung tinatanggap mo ang pagkakamali ng kapwa mo, mapapatawad ka ng ama. Ang nais ng ama, kung napatawad mo, matatanggap mo. Kung matatanggap mo, mamahalin mo. Kung mamahalin mo, mauunawaan mo. Ang mabuting balita ng kaligtasan. Magsilud po ang lahat para sa panalangin at mensahe ng Banal na Espiritu sa katauhan ng ating mahal na Apo Kontsin. Binigyan ng buhay. Pinagbabatahan mo. Patuloy mong tinatanglawan. Patuloy mong inaalay ang marapat kanino man. Di man nila masilayan ganang lahat ng iyong alay. Walang sawang patuloy kang sa kanila'y nagmamahal. Kapuri-puri ka, Ama, sa wagas at tapat na pag-ibig mo, naway makakilala, makadama ang mga anak mo. Patawarin sa lahat ng mga kasalanan, pagkakamali, kalabisan, pagkukulang. Kung saan may kadiliman, patuloy mong ihain. Iyalay ang maina mong kaliwanagan. Kung saan may kaguluhan, sidlan mo sila ng kapayapaan. Sa bawat pag-aalinlangan, buhayin mo katapatan. Sa walang pag-asa, ipagkaloob mo, Ama, pag-asang walang humpay. O aking Ama, walang sino mang nakakakilala sa iyo, maliban ang iyong Espiritu, ang anak mong Hesukristo, na binaba sa lupa, pinagkatawang tao, sa pangalang Jesus, taglay nitong mundo, bilang Emmanuel, Mesiyas ng tao, Mesiyas na walang katapusan, na handog kanino man. Ama, sa bawat kanilang pagkakamali, wala kang nasa, kundi maitama. Maituwid silang lahat, kaukulan sa iyong kabanalan, sa iyong kabutihan. Inyaalay ko sila sa iyo, pinakikisuyo ko. Pagsusumamo ko na lahat ay magliwanag kanilang pananaw sa katotohanan
yamang sila'y naririto, na mga pinili mo, maging mga nakikinig kung saan sandako sa pamamagitan ng gawa ng tao, talinong kaloob mo sa bawat nakatuklas para gamitin ito. O aking Ama, yamang ikaw ang nagbalangkas, nagbuklod sa kanila, tumipong ganap upang sa kanila'y ihayag ang iyong mga salita, ang iyong mga aral, mga banal na nagbibigay buhay sa kanilang mga patay na pananalig at pananampalataya. Kung mabubuhay ito, kakamti nilang lubos ang paghahari mo. Masidlan nawa sila ng marapat at karapat dapat na makamtan bilang tao. Buhayin mo ang pandama na makilala ka nila, makamtang totoo na ikaw ang Diyos na tinatawagan. Hinahainan ng kanilang mga hinaing, hinahandugan ng kanilang mga panalangin, bagamat sila'y nagkukulang sa pagtitiwala sa iyo. Patuloy ang kanilang alinlangan sa mahihina pang pag-asa, sa di pa bukas ang katotohanan na ikaw ang Diyos, Ama. Huwag mo silang pagsawaan. Patuloy mong batahin. Patuloy mong ilagak sa kanila ang karapatan na sila'y bilang ama ng kanilang mga tahanan, bilang mga ina ng kanilang pamilya, bilang mga anak na pinahiram mo, Ama, sa mga anak mo, binahaginan ng anak. Matutunan nawa ng bawat isa na magkakapamilya ang isang buklod na pagmamahalan, tapad ng pagkakaunawaan, mabababang kalooban na tanggaping mayroon na kamalian, upang maging matibay na pundasyon ang bawat tahanan na binuo mo't binalangkas bilang mga pamilyang matatawag. Buuin mo po, Ama, ang marapat pang mabuo. Sidlan sila ng galak at kapayapaan, ganap na pangunawa, at ang nawasak, wala nang kaparaanan. Bigyan mo ng paraan, makapagbagong buhay. Ang bawat isang sa kanila ay naganap ang hiwalayan. Ama, walang makatutupad, makagaganap nito, kundi mo sisidla ng pangunawa ang bawat isa. Kaya't buksan mo ang pangunawa nila upang sa gayon ang kikilala at tatanggap sa iyo, ganap na magkaroon pa ng kaparaanan sa kanila. Ang mga layon at nasa mo na maging maligaya ang bawat magpapamilya. Gawin mong marapat na ang pag-ibig ang siyang manahan at maghari sa bawat isa. Ang pangunawa ang siyang mangibabaw sa bawat iyong mga anak dito sa lupa. Sa bawat ginagampanan, pinag-uukulan, huwag masayang ang kanilang mga kapagalan upang sa gayon mapakilala nila tuwirang sila'y anak mo na kumilala at nakakilala sa iyong Espiritu. Ama, yamang ang araw na ito ay pangpito. Patuloy mo, Amang, ihain sa kanila ang marapat, ang dapat na maging isang tunay na anghel sila ng kapwa nila, maging isang marapat na tagapagtaguyod
Lumapit sila ng kapwa nila. Tagapagbahagi ng liwanag. Tagapagpahayag ng mabuting balita. Tagapag-ulat ng iyong kabutihan, ng iyong kabanalan, tagapagpadama ng iyong pagmamahal, tagapagturo ng marapat, yamang sila iyong mga anak. Sa dakong ito ay nagawa magsitungo. Huwag nawang masayang ang kanilang pagtungo, bagkos makinabang silang lahat sa kanilang pagbabata, sa kanilang pagupo, pagluklok sa mga upuan na handog mo sa dambana. Matikim nawa sila ng totoong pangunawa, ng ganap na pagbabata, ng ganap na pagsusuri, na tanging ikaw lamang marapat nilang kamtan, marapat kilalanin, marapat paglingkuran. Igalang na may katapatan, sambahin sa katotohanan at tanggapin sa buhay na buong galak na silang makatanggap, makapaglingkod, magnasang ikaw ang sa kanila'y malugod. Hindi nawa maging hadlang ang karamdaman nilang taglay sa matibay na pananalig at pananampalataya sa iyo, kundi ito ang maging daan pa para lumalim ang pagtitiwala, pananalig at pananampalataya na ika'y may magagawa. Huwag nawang maging daan ang kanilang mga pasanin sa buhay, ang paghina ng pagtitiwala, ang kawalan ng pag-asa, kundi ito ang magsilid pa ng ganap na pag-asa. Pagtitiwalang sila'y makalalaya. Ibigay mo, Ama ko, ang liwanag na totoo, na walang kamatayan, pagkahina, o pagkapundi man lamang, tulad ng artipisyal na kanilang ilawan, na nasisilayan, napapatay, nabubuhay. Ilawang hindi nila dapat iwalay sa kanilang buhay. Makilalang ganap ang pagmumulan. Matanggap nilang ganap ang pinagmulan. Upang sa gayon aking Ama, huwag masayang ang dulot mo bilang sa kanila ay pinamuno mo. Sa katauhan ang binahaginan mo upang lubos ipakilala ka pa. Upang lubos mapadama ka, upang lubos may bahagi pa ang lahat ng marapat bilang naudlo. Sa daigdig na ito ay naparang bilang tao. Subalit buhay na nagbalik, nagpapakilalang lubos, nagbibigay marapat, naghahayag ng dapat, Espiritu Santo na mula sa iyo. Yamang ikaw, Ama, ang kataas-taasan, lubos at tapat, kung sa kanila'y magturan. Maramdaman nawa nila ang katapatan ng pagbibigkas ko, yamang pinarinig ko kung paano ko sila'y ihain sa iyo. Sa katauhan ang ginamit ko upang mahayag ka sa mundo at patuloy may bahagi kaloob mo sa tao. Aking Ama, kahabagan mo sila, kaawaan mo sila, lalo't higit ang nagsusumakit, ang nagsusumikap, na ika'y kamtin, na ika'y paglingkuran, na ika'y makilala pa. Sa kabila ng mga pinagdaraanan nila, gibin mo ng katatagan, sidlan mo patuloy ng katapatan, bahaginan mo ng walang katapusan ng galak sa kalooban. Pagningasin mo ang kanilang mga ilawan at wag mong pahintulutang mag
maging undap-undap. Bagkos, Ama, ipagkaloob mo ang ganap na kaninyasan at ganap na kapuspusan upang makilala nila na akong sa kanila ay nagbahaging tuwiran at ikaw naman sa akin nang bigay ng lubusan. Ginamit ay taong katulad nila, tulad ng paggamit mo kay Maria na ako'y niluwal sa kanya. Pinagkatawang tao para mapabatid mo sa mundong ito, maging si Eva at Adan, Espiritu mo ang bumuhay sa labok na digob mo upang ito'y sidla ng hininga. Naghanap ang pagkakasala upang sa gayon matubos ang milahan. Ibinabamong tuwiran, Espiritu ng katotohanan na kung mamasdan sa bawat araw, tukulan mong lubusan, walang di masisiyahan, walang di magtitibay, walang di liligaya, walang di makakatigaw, walang di magaganap na sa'yo'y kikilala.